Maulan na araw na naman mga migs. So, sa araw na ngayon is napakaulan talaga. So galing pala ako doon sa Daycare Center. Pag uwi ko is may natagbuan ako mga migs na nagbibinta ng mga gulay. Kaya bumili na lang ako ng isang bugkos ng sitaw, which is 30 pesos yan mga migs. Yun lang kadami, 30 pesos. Saka 20 pesos na pansit at saka 20 pesos na sapsoy. At saka yung kalabasa na 10 pesos. Yun lang ang mura. At saka bumili din ako ng luya. Saka para may makuot-kuot mga mix ba. Then, ko na talaga sa rep. Nilagay ko na sa rep para ma-preserve siya mga mix ba. Kasi hindi na naman natin kailangan sa ngayon. Kasi ang lulutuin ko is yung sapsoy at saka yung pansit. Kasi gusto kong magsabaw ba mga mix. Yun ang kagandahan. Pag may ref tayo is kung may nabili tayong may medyo madami-dami na pagkain, pwede natin ma-preserve siya doon sa ref. So yan lang ang balak ko na lulutuin ko sa ngayon mga migs, kasi nga malamig yung panahon, sarap humigop ng sabaw. And then nung isang araw pala is nakalimutan ko na may nabili pala akong juice. So hindi ko pa nagupit mga migs, hindi ko pa naiayos, kaya sa ngayon is naalala ko, yun pa lang ang paggupit-gupit natin. Kailangan individual natin ang paggupit mga migs para hindi tayo mahirapan ba. So yun lang mumurahin na juice ang binili ko, yung 24/7 kasi yun ang mura. Kasi yung iba kasing mga juice is ang mahal. At saka yung nagustuhan ko ang lasa nito ba ng juice na ito. Hindi siya masyadong matapang o yung sakto lang siya. Then mabango ang klase na juice na ito. So yan, ginupit-gupit ko yan at saka ko ilalagay yan sa lagayan. Yung mga mix, pag nakapunta kasi ako sa grocery stores is sinasamantala ko na yung panahon na kung anong wala sa bahay is binili ko pa unti-unti para kung kailangan na natin, hindi na tayo magkadipo-dipo pangitag asa tarapit ipalit mga mix or asa tag ipalit. At least pag nakaluwag-luwag ng pira, bilhin na natin yung mga kulang sa bahay para may madudukot tayo kung kailangan na. So yun, unti-unti lang yan mga binili ko yan mga mix. Yun talaga yung mga condiments or mga kailangan namin dito sa bahay, yung sa cabinet na yan. Tapos nagtimpla pala ako ng isang pakete ng juice para ilagay sa ref kasi naubos na. Hindi ko napansin na wala na palang juice sa bahay, wala na palang juice sa ref. Kaya kailangan nating magtimpla para kung mauhaw tayo or bago tapos kumain is may juice tayo, kasi yun ang habit namin mga migs. Yun bang nakasanayan na namin ba na pagkatapos kumain sa hapunan or sa tanghalian, may juice talaga. Mas okay pa yan mga migs kaysa sa Coke, kasi ang Coke hindi naman pwedeng natin araw-arawin or kanunayo na tug inom mga migs. At least itong juice is hindi masyadong hindi masyadong nakakasira ng kidney. So yan, natapos ko na iyang itimpla mga mix, is ilagay ko na sa ref para lumamig na siya. So ito pala yung iulamin natin mga mix. May natira pala akong karne doon sa ref, yung pork na karne is yun ang isasabaw natin ngayon kasama yung pansit at saka yung sapsoy, yung gulay, para mainitan yung tiyan natin mga mix, kasi malamig, napakalamig ang panahon ngayon dito sa amin, kasi orange rainfall color ang code namin dito sa ngayon. So mahangin at saka malakas yung ulan, malakas yung hangin mga migs. So kailangan talaga kumain natin ng mainit-init na sabaw. So yun, hinuhugasan ko muna yung kaldero para siya hindi masyadong mangitim, kasi hindi pa ako nakapalit ng gasol mga migs. Yan, kahoy na muna ang ginagamit namin. Before is kahoy naman talaga kami, pero nagsuggest yung mga kapitbahay namin na bakit daw hindi kami gumamit ng gasol, o hindi pa kami nakabili mga migs, wala pang budget, so kahoy muna tayo ngayon. So yan, iniwa-hiwa ko na yung mga lamas mga migs, yung sibuyas, ahos, saka yung karne, kasi magluluto na tayo para sa ating hapunan, para sa malamig na gabi. Kasi madami pa akong mga gagawin mga migs na para sa Daycare Center bukas. So kailangan natin pagkatapos magluto is balik na naman tayo doon sa mga tinatrabaho natin na para pampalamuti sa Daycare Center, kasi nga malapit na tayong bumalik sa klase, malapit nang babalik yung mga bata sa Daycare Center. So kailangan pagpasok nila is maganda na ang kanilang center ba. So hindi na sila
hindi na bored tanawon mga mix, parang hindi na siya, parang ano na, hindi na budiga tingnan yung center natin pagbalik ng mga bata. So excited din ako na ma-meet ulit sila mga mix kasi nakakamiss din kaya yung mga bata kahit sipat mga mix ba. Kahit sipat sila is ano, nakakamiss din. So medyo matagal-tagal din kami hindi nagkita kasi nga nag-Christmas break. So yan, nagluto na ako mga mix para sa ating hapunan. So, yun nga lang is kahoy na ang ginagamit natin kaya mangingitim yung kaldero natin. Kaya nga, bago tayo magsaing or bago magluto, kailangan talagang hugasan, magkiskisan talaga siya mga mix para hindi dumikit masyado yung uling sa kaldero natin ba. So, yan naman talaga ang kinagisna naming buhay, yung sa kahoy lang nagluluto. Gusto ko sana bumili ng panggasol pero wala pang budget mga mix. Siguro sa susunod na lang pag medyo nakaluwag-luwag tayo sa buhay, nakaluwag-luwag sa bulsa mga mix. But for now, I don't know kung ano, kailan, but may plano talaga na bumili talaga kami ng ng gasol. So yan, naluto na yung pagkain natin, yung niluluto ko. So maghapunan na tayo kasi medyo malalim na yung gabi, 8:30 na ng gabi mga mix. So maghapunan na kami para balik tayo sa mga ginagawa ko. Yan, lagay muna natin diyan sa table at see you on our next video mga mix. Yun ang ganap natin sa buhay sa malamig na panahon. See you on our next video. Maraming salamat sa lahat. God bless us all. Bye bye. Kain muna kami. So dumating na pala mga migs, yung order ko ng cabinet, nag-order ako through online mga migs. Akala ko noon is maliit lang siya pero ang laki pala. So kahit gabi na at umuulan, dineliver pa din nila. So naawa nga ako sa deliver dito kasi sudlonon maning amua. So lisod kayo ang dalan. Unya, ulan pa jod. So nakaligo gid sila mga migs, but okay lang naman kasi binigyan ko naman sila ng tip. So yan yung kabuuan ng ating ng in-order na cabinet. Ang ganda pala niya at saka napakabigat nito. Akala ko plastic siya mga migs, but nang dumating is solid kahoy pala siya. So maganda siya, napakatibay nito at saka ang daming lalagyan ng damit. Kasi yung cabinet namin mga migs before is na siya, luma na at saka nahugno na siya mga migs, nabigatan na sa mga damit na inilagay natin. So yan yung nabili ko online. So kahit napakalaki na nito mga migs, hindi pa din ito kasya yung mga damit. Yung gamit lang ng asawa ang pwede natin ilagay dito. Kaya naisipan ko na yung ibang damit ng asawa ko na hindi na kasya dito, ipamigay ko na lang sa mga kapitbahay namin dito. Para yung kasya lang dito ang itira natin. Para di na magalimuot sa pananaw mga migs. Uy, kapoy, kainin daghang pinilo dito. Ikasigo dito. So may nang ipanghatag, uy, para wanay sa gabal sa tong pananaw. So yan mga migs, laging umuulan dito, saka yung iba na may mga damit hindi pa natuyo. Kaya yan, naisipan ko bumili ng mga lagayan para wala nang nakatambak na mga damit mga migs. So sa ibang seller para mga migs, mahal siya. So sa seller na kinuhanan ko dito is mura lang siya, but sa iba is 9,000 ito mga migs. But sa seller na binilhan ko nito is napakamura lang niya.